Shoutout to you, Idol! Ramel Manti Vlogs. Shoutout din po kay Jane Vlog. Nakakataba ng puso na ako ay maimbitahan upang makapagbigay ng congratulatory message sa isang kapatid natin dito sa YT World. Honestly, bago lang po ako dito sa channel nyo at I'm sure ito po ay bagong panimula upang masuportahan natin ang ating mga channels. Maraming salamat po, Jim Vlog, sa pag-invite mo sa akin at maraming salamat din po sa pagsuporta mo sa aking channel. Once again, congratulations po, Idol, Ramel Manti Vlogs. Congrats po for being a monetized channel and a certified YouTube program partner. Nandito lang po ako to support Sir Leo Tutorials TV at sa iba pang mga kaibigan natin dito sa YT World. Looking forward sa inyong mga uploads and live stream. Good luck and God bless. See you around!